yan? Video yan, te. Ano ba? Marge. PG ah. Marge, lagyan mo ng ano, hindi puti. Kandali ano? Kung sasakay na kita eh. Hindi ko na mo. Mga kutsara. Ay! Kaya talaga, memory ka na lang. Memory stick. Hindi pwede yung internal storage. Tapos na lang po ito. May hawak ko siya baka na lang ulit pag-sino. Nakita ang boy bang Penge. Yung kita. Upload natin sa YouTube. Oh, kutsara. Susubukan, subo rito. Kaya mo ba PG oh. Hi, Jem! Hi. Uwi ka na rito sa Pinas! Jem! Upload yan. Jem, miss ka na namin! Ang kulit oh. Size ano? Jem, kailan ka ba Size 10. Wala ka ng palit sa tao. Ano yun? Bakit na? Size 10 na yung gloves! Busy tayo. Size 10. Ano na yun? Dalawang para kasya. Okay na sa'yo. Size 10 sa ilong. Ay, napakagaling.